subscribe to my channel. And also press this bell icon. Kuya, mga restorya din nga. May dapat na din nagpipinakita na Dyosa. Ano dito pare? Ano di makaran do kano? Di, ano to? Ano to? Hardlokon mo liwat. Para ko kundi lalaki. Ano? Marinukit. Pero sering ni itay. Hindi ko na may ada white lady nga wood. Itiya pagod tingog nga karon natin. Oh, Serena. Siri, diwata. Oh, diwata. Anong klase lang kuwan? Kaya mo kasi ito yung klase. Ano niya? Kuwan niya may ikot nga may pako. Pero naglalakad. Ano yung tingog? Nasari. Hindi na nga oro. Ambot, basta tiya tingog kasi iton. Nauro manggadak lang ulak ko. Di. Ano nga ba ka man nasa nga kalas ka mahili? Wait ni din na dito. Ano pa? Kita ko bati. Porta tara dito. Da. Dada didi. Dad mananulay sawa? Ayaw ha? Ano na puta na ikaw man lang ay. Puta na ikaw man lang ay. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Ayun guys, thank you sa panonood. Kung nanood man kayo sa vlog namin ngayon. So syempre meron akong shoutout dyan si Flor Delina ba yun? Flor Delina. Okay, shoutout sa iyo. Salamat sa pag-subscribe. At syempre salamat din sa panonood ng aming mga vlog. Ayun po, wala na po kaming ibang shoutout kasi wala naman silang shoutout.